Magrasyang abak po kaya kayungan, dakal pong salamat king oras yu para makiyagom kining kagiwan na awsan tamong Synod on Synodality. Live tamo po king Archdiocese of San Fernando, Facebook, YouTube at king radyo. Bayo tamo po magumpisa, akad na kayo pong talakad para king panalangin na panimuna ng Reverend Father Jesus Layog. Ing lagyan ng ipam, paning anak, ang paning Espiritu Santo. Amen. Makatalakad kami, arapan mo, o banal ay Espiritu, abe-abe makatipon, king lagyo mo. Ikang bukod mong talatayid mi, abayan mo kami, mamaleka ka ring puso mi. Ituro mo keng sukat ming dalanan at nung makanano miyang pamaralanan, may na at makasalanan kami, emo kami pabusdan maging panibataning kaguluan. Emo paboren idala na kami ning kamangmangan, padulong king malingdalan, niing pamangabiran ilisya na laring dapat mi. Akit miya sana kaya kaing pamisan metong miban kanita, makapaglakbe kaming miyabe-abe, painturo king alang anggang biye, at kami maliliking dalan, ning katutuan at ding matulit. Itinganaduan mi keka, amani gobra ka ring sablang lugar at panahon, king kameto nga ning ipa at ning anak, manggaman king alanganga. Amen. Dakal pong salamat, Father Jess. At suta mo pong ngeni para king general orientation na ning Archdiocesan Face na ning Synod on Synodality. Kareting daratang ngayaldo, ing Santo Papa Francisco, kukumbira na katamungan maglakbe-abe-abe, king awsandang Synod on Synodality. Agkat nakatamungan, pari at laiko, na mikit, makiramdam, at sumuri abe-abe. Para lubos tayo pangaintindihan ini, pakiramdaman tayo po yung lubos kagalang-galang Florentino G. Lavarias, ing Arzobispo na ning San Fernando, para karing mapilan ayamano. Babiya ko po yung maya po oras kay kayungan, kapatid makiramdam at makisanmetong kaniting kakatang orientation. Muna, kindiwanan ng kasalpantayanan, buri kay ngakit din kay katamong gawan, na ini, kaya niya mo panagkat ng kay katamong Santo Papa, na naipaniwalan tamo, yung banal na Espiritu yang gagalo at yang manigobra kapamilatan tamo kining umetang gawan. Muna, ining kay katamong dapta na inipakit tamo nung nino ing Santa Iglesia. Santa Iglesia, maglakbeyang abe-abe. Magumpisa ka rin peka malating membro ang gana king Santo Papa. Ato inimburi ng malyari ning Santo Papa, para bang kanita kining kakatamong gawan ka rin yung tutuking aldo, kapamilatanin pamagsadya kining Synod on Synodality, kining daratang at 2023. Itamo kining kakatang Archdiocese, kapamilatanin daptan tamo nga ini, pakit tamo yung pamakisan metong, king Santa Iglesia, king Mabilog Ayato. Kadua, pakit tamo naman yung kakatamong pamag-participate kining gawanan ng Espiritu, kapamilatanan ni Santa Iglesia. At kapamilataning gawan tamo ngayon ni, pakit tamo naman yung kakatang pamakisan metong ni Santa Iglesia, king Mabilog Ayato. Kilob na po nining kakatamong gawan orientation na ini, pakit tamo nung nanuya ding synod or synodality ini. Siya nimbanggitan da rin yung tutukita mong speakers. Kay ba't ninoreng makyabe. Yung panagat ni Santo Papa nung malyari itamungan makyabe. Patiretang kay katamong ng kaya na papansinan. We just move, pero itana ako katang nino naman din kay katamong akakalingman. Ninoreng yung papansin. This time, then din ang talang pansin. Kay ba't naning proseso, naning gawan, kilob dareting aldo, kay katamong pamakitalamitam, kimbalang membro, pamakiramdam, pamaglapit karela, makananutang gawan nining proseso ngayon. At nanula rin kay katamong ikutang.
So kambera retin kay katamong gawan na rini, ing mabilog ka Santa Iglesia, Keti, king kay katamong Archdiocese. Agkatanda kayo nga po sana na makiabi, makipag-participate kay ning gawan tamo ngayon ni, makiramdam kimbalang metong, at abi-abi makiramdam kimbanal Espiritu. Manano na sanang ininggawan tamo, magumpisang ini, munye tula at ligaya king apong Ginoo, at magdalang dakalag grasya king mabilog ayato kapamilatanan ni Santa Iglesia. Sa pasibayo po, dakal asalamat kay kayungan. Salamat po, Apong Dong. Hello po karing taga Holy Spirit Parish, Angeles City, Holy Eucharist Parish, Magalang, at Divine Mercy Parish, King Florida Blanca. Ing sonidality na buri ng sabyan, maglakbe-abe-abe, madalas siyang maramdam at milalarawan king Biblia. Ing ginuta mo, dakalya pa maglakbe king kasaysayan. I Jesus king kayakaba ng biyena, may kikitya ka ring tao, may kiramdam yo, may naral at sinaw. Panayang maglakbe, kaya bering tao. Kaya katamo lang lawen, dening pa maglarawan, king synodality, king banal na kasulatan. Ing sinodo, mga baldugan niyang pamaglakad, pamaglakbeng abe-abe, at makanyan niyang milalarawan ing kekatamong banal kapulungan, antimong balayan na maglakbe, painturo king kaganapan ding ega na ganakang Kristo. Maralasyan namang mararamdam, at milalarawan iting uring pamaglakbe, king banal na kasulatan. Ing Diyos iba't paking mumuna, eya sinalang makiyabe kaya katamo. Lelangane ing tao king kayang ugis sa tuwangis, anting upayang maging kasanmetong na, king obrang pamanyese, king kayang lelangan. Mupin, inyang dintang ing pamikasala, mi palawot king tao king relasyon na king Diyos. Dapat pauli ning lugod at pakalulo ning Diyos, gewa ning dake ning kayang dibinong plano, ingilapit at ibalik iting mewalang pamikaugnayan, tipunan lang pasibayo at iubog ang timong metong a pamilya. May nga kuya yung Diyos kang Abraham, king parakala na laring kayang lipi, at gawa na lang metong abalayan. May kipagtipan niya ing Diyos karela, king bundok ning Sinai, king pamanimuna ng Moises, at keni inantabayanan nila. May kipaglakbeya naman in Diyos king karelang miyayaliwang karanasan. Anong nuka rin may subok king karelang katatagan at katapatan king Diyos. King karelang panyulong antimong metong abalayan. May yakitya mo naman ing importansya ning karelang makapasubaling kagiwan. At tungkulin ning balang metong akarelang yayambag. Ban magdalang tune kaayusan at pamisan metong. Iting pamanantabe ning Diyos, mayakit yan naman kapamilatan ng Jesus. King kayang biye at kasuyuan king bayong tipan, miglakbe ang kayabe ring niyayaliwang tao. May kiramdam yung mipnong lugod at malasakit, kareng taong tutuki at lalapit kaya. Peki harapan nila at dininan oras ding sablang mangailangan, ding masakit, pakakalulu, malalakwan, mapapansin, ding makasalanan, lalong ding ekalahi at ekapareho kapanwalan. Tinipo na laring sablang manwala kaya, may kipaglakad yang kayabera, at may kiramdam ya karela nung makananong Jesus, asinubling mebye, may kipaglakad yang kayabe daring adwang disipulos, apapunta king Emmaus, at pe malino karela yung banal na kasulatan kabang dalan, at akilala de Jesus, kapamilataning pamamirasong tinape, at milablabla puso. Ding alagad ng Jesus, mira kayanan la naman king upayang tinggap na king kayang idbaka. Kaybat ng sinubling mebye, tinubod no rin kayang alagad, bangawan alagad na ding sablang bansa, at binyagan la king lagyuni ba at ning anak at ning banal espiritu. Itamu man antimong bininyagan, karaketamo king misyon ini,
kapamilataning miyayaliwang kagiwan apig kalubna ning banal a espiritu. Ing balang metong at inyang tinggap a regalo at kagiwan. At inyaring kasuywan, asukat gampanan. Nga napin San Pablo, iyang minye regalo. Binye na karing aliway maging apostol. Karing aliwa naman ning maging propeta la. Ding aliwa naman ning maging talapanaral la. Pastor at talaturo. Deting kasuywan, mi biela king ikasulong ning banal a kapulungan. Ban agam panandeting kasuywan na reni, lalo na kareng mumunang Kristyanos kanita, importanteng mabiyasa lang makiramdam king boses ning banal a espiritu. Maulagayang basan mo rin ing 15 kapitulo ning libro ning dapat ding apostol. Itang tungkol king makasaysayang milyaring pulong karin king Jerusalem. Anong no karin metong a problemang era panda, midi na niyang kaukulang solusyon. Pauli na ning pamisabi, malayang pamipagsyag opinyon, pamakiramdam king balang metong, at abeyabeng pamanalangin at pamanantabe ning banal na espiritu. Iti masanting yang pamipalarawan ni Ausan tamong sinodo, ake katamong buring uming biyayan, antimong metong nga banal a kapulungan, king kapag nasantamong maglakbe-abe-abe, papunta king metong a misyon. Maya payoras po karing manalbe kaya betamo, ibat king San Jose Malino Parish, Mexico, Mother of Perpetual Help Parish, Parish of the Lord's Ascension, Santo Tomas Apostol Parish, King Santo Tomas, Santo Domingo Parish, King Mexico, at St. Lucy's School of Archdiocese of San Fernando. Para po karing aliwapang malbe, pakipost po kung no karing kayo parish ibat, king kakatawang comment section. Kaya betala po ngayon aldoring kakatamong Archdiocesan Synod Team para sumaop king kakatamong prosesong gawon. Ing bubuo king technical team, aping ilari Reverend Father Kenneth Alde at Sister Belina Katigbak na kakatamong contact persons, kaya beri Reverend Father Jesus Layog, Brother Nigel Ian Laksamana, at Brother Arnel Sikat, kambedari Brother Joel Calaguas, Brother Ariel Mariari, at Galia Ramos na secretariats. Ing advisory team, panimuna ng Archbishop Florentino Lavarias, Reverend Father Francis Dizon, Reverend Monsignor Ricardo Jesus Serrano, Reverend Father Danny Nakpil, Reverend Father Alma Nakmul III, Ampoy Brother Banjo Serrano. Umpisan tayo po ngeni, pamikaintindiking konsepto na ning Synod and Synodality na idake ng Reverend Father Kenneth Alde. Maya payabak po kaya kayungan. Ako po yung Reverend Father Kenneth Alde. At sa umagang ito, hayaan po ninyo na magtatagalog ako upang mas mapalinaw ang ating pagninilay tungkol sa tatlong konsepto na gusto kong ibahagi sa inyo. Ang Synod, ang Synodality, at ang Synod on Synodality. Bago ang lahat, siguro sabihin natin, kahit mag-isa kayo sa kwarto, kahit na naglalaba kayo, sabihin natin, I am blessed. Ngayon, sabihin kung may katabi ka at may kausap, sabihin sa katabi, I am happy, you are blessed. Yan. Sana ginagawa ninyo yan kahit nakasakay kayo sa jeep ngayong umagang ito. Alam po ninyo, talagang mabiyaya ang araw na ito dahil tayo po ay nakikisangkot. Hindi lamang dito sa ating archdiocese, kundi sa buong simbahang Katolika. At ngayong umaga, nais kong gustong ipalinaw kung ano, una, ang Synod, ano ang Synodality, at ano ang Synod on Synodality na ginagawa natin ngayon. Una, ano ba ang Synod? Kung titignan natin, ang Synod ay isang pagpupulong ng mga obispo at ng mga tao na mayroong kakayahan upang pagnilayan ang mga usapin tungkol sa paniniwala,
tungkol sa pamamahala at tungkol sa paggawa. Sabi daw nila para mas maintindihan ang isang konsepto, balikan kung ano ang pinagmulan ng salitang ito. Ang synod ho ay galing sa salitang Grego. Dalawang salitang Grego. Una ay ang syn. Pangalawa ay ang odos. Ang syn, ibig sabihin ay sama-sama, together. At odos ay paglalakbay. Kaya kung titingnan natin ang synod sa kanyang salita, ang ibig sabihin ay sama-samang paglalakbay. Nais kong ulitin ang sinabi ni Pope Paul VI. Sabi niya, in each synod, the church journeys together along a specific path, focusing on a theme chosen by the Pope. In the end, the Pope confirms his brethren in the faith regarding matters and situations that bear upon the internal life of the church and upon the kind of action that she should be carrying on in today's world. Alam po ninyo, meron tatlong klase ng synod. Tinatawag nating Ordinary General Assembly, ang Extraordinary Assembly, at ang Special Assembly. Yung Ordinary General Assembly, ito yung regular na pagtitipon ng ating mga obispo upang pagnilayan ang mga usapin tungkol sa ikabubuti ng ating simbahan. Sa ngayon, meron tayong mga 13 ordinary synods na naganap. At ang pinakahuli, ito yung Synod on Young People, Faith and Vocational Discernment noong 2018. Ang pangalawang klase ng synod ay yung tinatawag nating Extraordinary General Assembly. Ibig sabihin, dahil extraordinary, merong urgent na usapin na kailangan pagnilayan. Mayroong bagong konteksto na kung saan apektado ang simbahan. Noong pong 2014, ito yung last na extraordinary synod. Ito po yung Synod on the Family noong 2014. At yung pangatlong klase ng synod, ito yung tinatawag nating Special Assembly. Special ito dahil ito ay isang pagtitipon na naayon sa geografiya, the geographical location of the church. Halimbawa, noong 2019, nagkaroon po tayo ng special synod sa Panama or yung Pan-Amazon region. Ito pong Synod on Synodality, ito po ay isang ordinary general synod. Subalit, alam po ninyo, kahit na ordinary general synod, mayroong kakaiba dito sa synod na ito. Ang pong phases ng synod madalas nag-uumpisa, meron pong preparatory discussion, meron pong preparatory activities, tapos meron mga pagtitipon ang mga obispo kung saan pag-uusapan ang mga usapin na ito. Pagkatapos doon ay mayroong implementation na nauuwi sa isang apostolic exhortation ng ating Santo Papa. Subalit sa Synod on Synodality na ito, ay binigyang pansin yung preparation. Binigyang pansin itong preparation. Na kung saan hindi lamang obispo ang mga nag-uusap, kundi ang pag-uusapan nila ay galing dito sa pinakamababang level ng ating simbahan. In the grassroots, sa ating mga archdioceses, sa mga parokya, sa ating mga BECs, sa ating mga purok, sa ating pamilya. Gusto nila na makasama tayo sa pag-uusap na ito.
Gusto ko pong bigyang pansin ang sinabi po ng ating mga obispo sa kanilang pastoral letter on the synod on synodality. Sabi po ng mga obispo, a synod is not just an event. Hindi daw ito isang kaganapan lang na kung saan kakalimutan natin bukas o makalawa. Kundi ito ay isang paglalakbay. It is a journey. Hindi lamang ito pagtitipon. It's not just a meeting. Kundi ito ay ang buhay ng simbahan. Hindi lamang ito isang pagtitipon sa pamamahala ng simbahan. Kung hindi, ito ay pagtawag ng Espiritu upang tayo ay makilahok at makisangkot sa misyon ng simbahan. Hindi lamang po ito na tatapos sa ating utak, sa ating puso. Kung hindi, this motivates us, inspires us to take action and participate in the mission of the church. Sabi nga po ni St. John Chrysostom, church and synod are synonymous. Pag sinabi nating synod, ito ay ang buhay ng simbahan. Kung ganon, ano ang synodality? Ang synodality, sabi nga natin, ay ang pagsasamang paglalakbay bilang mga mamamayan ng Panginoon. The traveling together as the people of God. Ito ay ang pagninilay. It is discerning the will of the Holy Spirit. Ito ay, katulad ng tema ng Synod on Synodality, ito ay pakikiisa, communion. Ito ay pakikisangkot at pakikilahok, participation. And it is about mission. Hindi lamang, hindi po nagiging konkreto ang synodality kung hindi tayo makikilahok sa misyon ng simbahan. Sabi po ng preparatory document, synodality as the form, the style, the structure of the church. Ngayon pong synod on synodality, ito po ay pinahaba ng ating Santo Papa. Dahil nga, sabi nga natin kanina, gusto niya na makilahok, hindi lamang ang mga obispo, kundi pati tayo. Tayo mismo, na nasa ating mga parokya, nasa ating mga bahay, nasa ating mga pamayanan. Kung kaya po, mula 2021 hanggang 2023 ang synod na ito. Ang tawag po nito, for the synodal church, communion, participation, mission. Nag-umpisa po ito noong October 9, 2021, doon sa Roma. At dito po sa ating archdiocese ay binuksan natin noong October 17 sa pangunguna ng ating mahal na arsobispo. At dahil binuksan po natin, ang importante ngayon, ano ang gagawin natin? Ano ba ang gagawin natin? At upang malaman natin kung ano ang gagawin, kailangan malaman natin ano ba yung gusto o nais o yung objective, patutunguhan nitong synod na to. Gusto ng synod na mabuo at maging totoo ang tinatawag nating synodal church. At para po mabuo at maging totoo at konkreto itong synodal church, kailangan una, tignan ang ating sarili bilang simbahan. How is our church within? Sino ang mga kasama nating naglalakbay? Meron po bang mga naiiwan? Meron bang napapabayaan? Meron bang nananatili sa laylayan ng ating simbahan? Paano ang pamamahala natin at pamamalakad? Sino ba ang mga nagdidesisyon dito? Anong nararamdaman natin
kapag tayo'y nakikisangkot? Tinatanggap ba tayo o nilalayo tayo? Upang makita natin o makapaglakbay tayo, kailangan muna na tignan, nasaan na tayo ngayon? At para malaman natin to, tignan natin yung ating sarili. Tignan natin ang simbahan bilang kasapi nito. Pero hindi lamang po doon. Kailangan tignan din natin paano ba nakikita ng pamayanan, ng mga grupo na nasa labas ng simbahan, ng ating simbahan. Paano ba tayo nakikipag-ugnay sa kanila? How is our relationship? How is the church together with the entire human family? Tayo pa rin ba ang tinatawag nating asin at liwanag? Na kung saan, dahil sa simbahan, that we are becoming agents of social transformation, of making the world a better place. Alam po ninyo, napakaganda dahil ang konteksto ng ating pakikinig at pakikinig sa mga boses ng bawat isa ay nasa konteksto ngayon na kung saan napakaraming boses dito sa mundo. Tinatawag na boses ng relativismo, materialismo, at kung ano pang ismo, di ba? Lalo na ngayong panahon ng pandemya, lalong nagiging maigting itong mga boses na to. At siguro, nararapat na ngayon, sa pakikinig natin sa boses ng bawat isa, ay mapakinggan natin ang boses ng banal na Espiritu. Para po sa atin, ang synodality ito ay hindi lamang po nagtatapos sa Synod of Bishops. Hindi po nagtatapos ito kapag nagkaroon tayo ng apostolic exhortation. Ito po sana ay simula lamang. Simula na tayo ay totoong magiging isang synodal church. Nakikinig sa bawat isa, naglalakbay ng sama-sama, at bandang huli ay walang maiiwan sa atin. That no one should be left behind. Sabi nila, ang buhay daw ay isang paglalakbay. Life is a journey. Pero alam po ninyo, sa ating buhay pananampalataya, life is not just a journey, but rather it is a pilgrimage. Sa paglalakbay kasi, ang importante yung makarating ka sa point A hanggang point B. Pero sa pilgrimage ay merong mga hinto, merong mga pagtatagpo. We have our own stops wherein the encounter is very important. And when we encounter each other, especially those who are least lost and last, then we encounter the divine. And that becomes a sacred experience for us. Dahil dito, ang paglalakbay natin ay nagiging isang pilgrimage. At ang pilgrimage, ultimately, is an encounter with the sacred. Sana po sa ating paglalakbay na ito ay totoong makatagpo natin ang isa't isa. May we encounter really each other. And in the end, may we encounter God through each other. Maraming salamat po. Sana ay mas malinawan po ang tatlong konseptong ito. Ang synod, synodality, at ang synod on synodality. Dakal pong salamat, Father Kenneth. Good morning po, Karing Malve, iba't King Santa Teresita Parish, Angeles City. Jesus the Lamb of God Parish, Kimpulong Masle. Ring kaparokyami po, King Good Shepherd Parish, Bulaon. Santa Ana Parish, King Santa Ana. Archdiocesan School Educational System. Happy viewing po kaya kayungan. Makipat kaniting kayo sa ng Pope Francis, ing Archdiocese tamo,
agkata nakatamongan king Archdiocesan Face na ning Synod on Synodality, kapamilatanan ning kakatamong pastoral approach na awsan tamong makiramdam. Sister Belina Katigbak, ipakit na ngeni ing timeline na ning kakatamong synod. Thank you po. Magrasyang umaga po sa ating lahat. Kumusta po kayong lahat? Pwede pong pakitanong ang katabi natin kung kumusta siya. Kumusta po, Archbishop? Okay, sana po okay tayong lahat. Inaanyayahan ko po kayo na bigyan natin pansin itong 3 taon, bawat Oktubre. Simula 2021, 2022, hanggang 2023. Ibabahagi ko po sa inyo itong timeline overview. October 2021 hanggang August 2022, ito po yung tinatawag na diocesan phase. October 2022, ito po yung continental phase. At October 2023, ito po yung Synod of Bishops. At lungbanong tuki-tuki, balong Oktubre, ing maulagang kaganapan keng Synod. Ngayong pong taon na to, 2021, yapin po yung amanwandang diocesan phase nang nukarin maganap kareng eganaganang bansa. Keng 2022 naman po, yapin in continental phase o grupo dareng bansa abubuong kontinente. Yung pong kakatamong kontinente, Asia. Kaya pong 2023, yapin in sinodo dareng obispos, mabilo gayato, ang maganap king Roma. Midinan tamo pong sapat na panahon para maganap iting maulagang pamaglakbe o proseso ng Synod on Synodality kaya Archdiocese ng San Fernando. Palawakan tala puret ang sinabi na pong Apong Kenneth, 4 phases, kapamilatan dareng 8 maulang proseso kaya katamo pong Archdiocese. First, in preparatory process, iti megmulaya anyang September at miras October 15, 2021, anong kapilan, mitutukan ladeng diocesan contact persons, ang pong team, pakilala ng MC anyang umpisa, nitong orientation. Kay ba't may gumpisa na yung pamangawa, kareng materialis agamitan keng consultation. Kadwa, in opening of the synod process. May ganapia anyang 17 ng Oktubre 2021, kapamilatan ng pamagmasusi king banal ay Eucharistia. At iti may ganapia kareng eganaganang pisamban Katoliko king mabilo gayato. Katlo, in launching of media materials. May ganap kilob ng bulan ng Oktubre hanggang yan ng Nobyembre, ing pamisundo king pamangawang materyales, agamitan tamo po, ang po ing launching of our Archdiocesan micro-website ng Synod. Bisitahan niya po itapota, akit niya po, bana niya kasanting ing katamong micro-website. Kapat, ing orientation, agagampan ng tamong yeni, at misundo ka rin bikarya, parokya, organisasyon or movements, kareting tutuking aldo, ang ganaking akin sining Disyembre. Kalima, in listening sessions, ang maganap a konsultasyon, pamakiramdam, magumpisaya king 3 ding Enero banuang 2022, ang ganaking akin sining Abril, tambanuang 2022. Ang timurin po, may ka-Facebook show ya ing katamong kagalang-galang a Arsobispo Florentino G. Lavarias, DD. Kanam, ing local submission, ang pampamagproseso, karin misumiting reports da po, din katamo pong parishes, ang pong movements and organizations, may impong deadline, April 30, 2022.
Kapitu, ing validation. Ing bulan na po ning Mayo, magugulyaking pamanyulat at pamangawang synthesis report. At kaybat, patutuan na ngiting report, king metong apulong, at mika culmination kapamilatan ng Banal na Eucharistia, king June 4, 2022. At kaybat, iabeya king synthesis report, ing resulta na ning validation result. Kawalo, yapin po ing national submission to the Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Misumitiya po yung report ay ni kayong June 12, 2022. Salamat po. Salamat po, Sister Bell. Nung ating kayo pong kutang king proseso, malyari kayo po mag-comment king kakatamong broadcast at sagutan dala po rin kakatamong synod team. Listening sessions, singaustamo king kakatamong consultations, parokyayaman, komunidad o organisasyon. Manibat Enero hanggang Abril, akat na kayo ngan po mag-organize listening sessions. I-Brother Nigel Laksamana, Father Jess, at Sister Bell, idake dangeni no makanano talang gawan din ng kakatamong listening sessions o consultations. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Welcome po sa ating Archdiocesan Consultation orientation in relation to this synod on synodality. Ano po. At ako po inaatasan na magbigay ng konti or brief introduction dun sa i-organize nating listening sessions. Ano po. At alam naman natin na isa sa napakahalagang sangkap ng ating consultation ay yung pakikinig. Kaya yung pastoral approach natin is makiramdam, no? Pakikinig. At paano natin ito gagawin o i-organize or i-conduct sa bawat parokya or community itong tinatawag nating listening session. So ito po isang napaka-importanting opportunity para mapakinggan po natin yung iba't ibang mga kapatid nating nanggagaling pa from different identified sectors, groups, and communities. At ang pinaka-venue po natin sa ganitong consultation ay yung pong FGD. Marahil alam po ninyo kung ano ibig sabihin ng FGD. Ano po? Ito po yung tinatawag nating focus group discussion. At tinatawag din po itong listening sessions. Paano natin posibleng gagawin ito? So, this can be done in two ways. Ano po? Pwede pong in-person or face-to-face, provided po na sumusunod po tayo sa mga health and safety protocol dahil alam naman po natin sa panahong ito, nasa pandemya pa po tayo. No? Kaya kailangan po natin yung pag-iingat. At o kaya naman kung hindi po posible sa face-to-face, there's another option. Pwede po yung online na to. O kaya yung online using different social media platforms like yung Zoom, Messenger, Rooms, Google Meet at iba pa po. No? So yung pong time limit sa ganitong listening session, either face-to-face or focus group discussion, ay magtatagal po ng 90 minutes, no? So bali katumbas po 'yon ng 1.5 oras. At kung magkukulangan po, just in case na magkukulangan po ng oras at kailangan pa, and in order to ensure that everyone is well represented, yung pong moderator or kung may pari po, no, pwede po niyang i-extend yung oras as needed or mag-hold po ng mga multiple sessions. Yung bawat FGD or focus group discussion group ay magkakaroon po ng 6 hanggang 8 participants from the same homogeneous group. Ano po? So kung mga kabataan yan, puro mga kabataan po. At kung mga senior citizens, magkakasama po yung mga senior citizens.
And then for our listening sessions overview, ano po? So una, paano ho ba yung magiging flow nitong listening session or focus group discussion na gagawin? Paano po natin i-allot halimbawa yung 90-minute duration para sa ganitong session? So una po, magkakaroon po ng konti o maiksing welcome and introduction. Siguro kumustahan po. That will last for 2 minutes. And then magkakaroon po ng opening prayer for 5 minutes. Maybe pwede pong i-lead ng coordinator or he can appoint any of the participants to lead the prayer. And then yung participant ground rules po, that will take about 3 minutes. And then magkakaroon po ng konting or little overview of the synod process for 5 minutes. And then meron pong 10-minute videos na pwedeng ipapanood sa kanila. Pagkatapos po nun, magkakaroon ng short break for about 5 minutes. And after the break, magsisimula na po yung consultation process. So you have 1 hour for this or 60 minutes. So yung session, yung consultation process, it will take 1 hour. And then, closing na po, pwede magkaroon ng closing prayer. So, bago po mag-conduct ng listening sessions, yung bawat parokya or community, mas makabubuti po at makakatulong na malaki kung ipapublicize na po natin ito through announcements, through bulletins and letters ahead of time po, para ma-remind natin at makapag-prepare din po yung mga identified participants na kasali po dito sa nakaschedule na listening session. At yung pong mga announcements, pwede din pong sabihin yan or ipahayag before the final blessing in the Mass or kaya naman po sa pamamagitan ng parish social media. So yun po yung konti or short introduction on the listening session. Maraming salamat po. Ngayon po ay ibabahagi ko ang pagpipili ng mga stewards. Yung pong synod team members ng ating parokya ay tinatawag nating stewards. Napakaganda po ng kahulugan ng steward. At siguro po napansin ninyo yung ating pag-anyaya sa inyo nung kayo ay nag-pre-register. Nag-umpisa sa congratulations for being chosen as a parish steward. Mahalaga po ang ating gagampanin dito, ang inyong mga papel. Ang ating pong parish team ay binubuo po ng parish priest, ng lay coordinator, moderator or facilitator, at assistant moderator or documentor. Ano po ang gagampanin ng ating moderator? A team of a moderator, facilitator, and an assistant moderator leads the listening sessions. So sila po yung mamumuno. And then the moderator or the facilitator facilitates the discussion, keeps track of how much time is spent on each section, and moves the group toward the conversations in the allotted time. Napakahalaga po ng time management. And then, yung pong assistant or yung documentor, on the other hand, takes notes, offers technical assistance, and operates the recorder, whether in person or online. Ito po yung secretary. The moderator or facilitator can listen attentively with sensitivity and empathy. Nung pong nag-register kayo, marami po, halos lahat po nag-register na ang kanilang skills na masayang ibabahagi sa sinodo na po ito, yung kanilang emphatic listening. And then, is able to listen and think at the same time. Challenging po yun, no? Believes that all group participants have something to offer, no matter what their education, experience, or background.
and has adequate knowledge on the topic. Dito pa rin po tayo sa moderator. Can keep personal views and ego out of the facilitation. So minsan po, kunyari, darating tayo sa listening session, meron tayong personal na dala-dala. Iset aside po na muna natin yon. Ang focus po natin ay yung mismong listening. And is someone the group can not only relate with, but also give authority to. And can appropriately manage challenging group dynamics. Susunod po, the assistant moderator or documentor, run an audio recorder during the session or using virtual recorder. Take notes in case the recorder fails or the audio record is inaudible. O kailangan po kahit merong recorder, magsusulat pa rin. Kasi if something goes wrong with the recorder, meron po siyang reference. And able to capture detailed accounts of participants' input. And submit FGD transcripts and summary of the session to the Archdiocesan Synod. Mamaya po may separate na guidelines on how to do this. Punta naman po tayo sa pagpipili ng audience. Narinig po natin kanina ang ating lubos na kagalang-galang obispo kung ano po ang target natin participants dito. Di po ba? Kung babalikan po natin, ano po yung emphasis? Detang mililele, may tatauli, ali mararamdam. So, ito po yung mga listahan na pwede nating i-consider sa ating pong listening sessions. Una po, not really in that order. Ito po yung active in the church services, like in the ministries, organizations, and movements. Ito po importante, non-church goers but baptized. Poor sector in the community. Non-Catholic Christians and other denominations or other religions. Kasama po natin sila. Ordained ministers, like our deacons, our priests, and of course our bishop will listen to us too, as we listen to him also. Then religious men and women, yung pong nasa education sector, public or private. Nasa business sector, yung nasa politika po, persons in politics. Tapos po, yung ating youth, yung ating elderly, mga senior citizens, yung ating out-of-school youth kasama po. And then persons with disability or differently abled persons. Children with special needs. At kasama din po ang mga LGBTQ, IA, mga migrants na local, mga OFW po at ang kanilang mga pamilya, street families and street children, broken families, fisher folks, farmers, vendors, persons who use drugs. At ito po kasama sila, mga atheists, at marami pa pong iba na hindi pa na-identify dito. At sa palagay ninyo, itong sector na to, nandyan sa inyong mga parokya. Salamat po. Nano po yung gawan tamo karening listening sessions. Ara ni po ring mapila na guidelines na makasaw. Magandang umaga po sa inyong lahat, Brother Nigel Laksamana po. Kung nasaan man po kayo ngayon, nasa parokya, nasa bahay, nagmimerienda, naglalaba, sabi ni Father Kenneth kanina. Welcome po sa ating general orientation ng ating Synod on Synodality. Akin pong ibabahagi ngayon sa Tagalog ang ating mga kailangang gawin sa listening sessions. Una po, ano po ba ang ating ihahanda sa ating komunidad o parokya? Unang-una, pinaka-importante po na we invite the community by publicizing the listening session sa ating mga misa, bulletins man,
announcements or sa ating social media sa tulong po ng ating media ministry, or pwede din po nating sulatan yung ating mga participants. Kapag po nag-consider tayo ng ating mga iimbitahin, huwag po natin kalimutan yung nabanggit po ni Tita Bel, na yung mga tao na involved sa minority, yung mga hindi nagsisimba, yung mga kabataan, members po ng LGBTQIA, at yung pong mga non-Catholics. Sabi po ni Archbishop kanina, importante po na tayo'y makinig sa kanila more than na tayo ay magsalita. The Synod is open to all and provides an opportunity for evangelization. Susunod po ay identify po natin ang isang well-versed and skilled facilitator na kaya pong mag-guide sa listening session. Para po sa mga listening sessions, priests are encouraged to find a religious or a lay from the community or an outside facilitator. Kasama po ng facilitator ang assistant, moderator, or documenter na siya po ang magdo-document ng mga sessions, whether po recorded via audio recorder or written po. At bago po ang isang listening session, ang moderator at assistant moderator or documenter are required to arrive 45 minutes before the scheduled session. Kasi po, ito yung ihahanda nila. Sa face-to-face po, meron po tayong ihahandang isang kwarto or lugar with enough tables and chairs for participants, microphones and sound system, isang computer na merong Synod PowerPoint presentation, and downloaded videos in which mamaya po isi-share namin kung paano, isa pong projector or TV screen para makita ang ating mga presentation. May girin po na mag-provide tayo ng pens and papers para po sa kanilang isusulat, at name tags para po magkakilala yung group, audio recorder na gagamitin ng documenter para i-record ang session, at a hospitality table with drinks and snacks like coffee or juice or merienda po. Kung virtual naman po ang ating listening session, huwag po natin kalimutan na agad ibigay ang meeting link. Whether Zoom, Messenger Rooms, Skype, Google Meet, kung ano pong platform ang pinaka-komportable sa ating audience. And of course, the PowerPoint presentation and downloaded videos at ang mga tokens. Now, during the listening session, a face-to-face, ito po yung ating guidelines. No? Una po, ang moderator at assistant moderator, i-welcome po nila ang mga participants. Kumbaga po, papasalamatan sila na ibinigay nila ang kanilang oras, ibinigay nila ang kanilang panahon para magsalita. At importante po na magsimula tayo sa oras. So, introduce yourself if you're the facilitator or the documenter. And then we also invite the participants to introduce themselves para po mas komportable ang ating session. Kung face-to-face nga po, the moderator must remind the participants to maintain social distance and to wear face masks at all times. Ngayon po, to create a welcoming environment for all who come, kung medyo mainit po, pwede tayong mag-provide nga ng snacks at inumin. And then both the moderator and the assistant moderator guide the participants through the completion of pre-group paperwork. Since face-to-face po, meron po tayong tinatawag na consent form. Pipirmahan po yon ng mga ating participants na pumapayag sila na i-record ang session at yung kanilang sasabihin. And then, magpo-provide nga po tayo ng name tags to encourage conversation, especially po kung hindi magkakakilala ang ating audience. And allow the participants 15 minutes before the start of the focus group to fill out the necessary paperwork. Bago po magsimula, tapos na lahat ng pre-group paperwork. At involve the parish media ministry or your social communication team to photograph and videotape the session. Importante po na documented kasi po yun ay ating isasubmit. Kung virtual naman po ang ating listening session,
Bago po magsimula, we can play music and greet everyone who enters the meeting. Kumbaga po, i-discourage po natin yung pagka-mute ngayon. And then, ask the participants to rename using their first name or kung ano po yung kanilang nickname. Also, we must always start on time. And we introduce ourselves and the participants can also introduce themselves. And then, ipapakita po ng moderator yung consent form. So, hindi po nila mapipirmahan yun, no? Dahil nga virtual tayo. If they agree, they only have to type yes sa comment or sa chat. Ibig sabihin, they are allowing, they're giving their consent. And then, kung medyo malaki po yung group, no? Alam po natin, 6 to 8 po yung isang cluster. Kung medyo malaki po, pwede tayong gumawa ng breakout rooms. And each breakout room, meron din pong isang facilitator and documenter. Okay? And then po, pagkatapos po ng listening session, ito po yung gagawin. Ang pari, ang moderator at ang documenter will review the transcript and produce a report para po sa Archdiocese. Ang mga parish reports po should be submitted online, mamaya po i-guide namin kayo, not later than April 30, 2022 in the form of a Microsoft Word document. And then, para po sa ating media ministry, the photographs and the videos should be sent sa ating pong email, asf.makiramdam@gmail.com. Ito po ay ating gagamitin para sa mga reports at occasionally po, ang Synod Secretariat sa Rome, naghihingi po sila ng documentation para po i-share nila globally sa Instagram at sa Facebook ng Vatican. At ang pinaka-importante po, sabi po ni Father Kenneth kanina, hindi po nagtatapos pagtapos ng session. Ang pinaka-goal po natin is to make everyone feel a part of the community or the parish. So kung meron na rin pong contact forms at contact numbers, pwede pong mag-text ang moderator at ang pari para magpasalamat sa kanilang ibinigay na oras at panahon. So mamaya po, pwede pong kaming sumagot ng inyong mga katanungan. Post lang po sa ating comment section or pwede kayo pong mag-text. Maraming salamat po. Para naman po, kim pamituki-tuki o program flow na ning meto nga listening session, ausan kaya pong pasibayo i Father Kenneth Alde. Magandang umaga po ulit. So, narinig po natin kung paano organisahan yung ating tinatawag na listening sessions. Ngayon, anong gagawin natin pag nasa listening sessions na tayo? So, unang-una, umpisan parati natin sa isang panalangin. Ano? Have an opening liturgy. Pangalawa, okay? Kailangan yung moderator, yung facilitator, pakikilala yung sarili at pakikilala itong mga participants para magkaroon po ng isang open at may rapport sa mga participants natin. Okay? Pangatlo, before proceeding, the moderator placed Archdiocese videos on synod and synodality para po magkaroon ng konteksto anong ginagawa nila sa oras na iyon. So, meron po tayong mga materials na ibibigay sa inyo. Pang-apat, pagkatapos pong play itong mga videos, ay magkakaroon po tayo ng konting break. At i-prepare natin ngayon yung mga PowerPoint presentations at mga kailangan na materials to proceed in the listening sessions. Tapos po, magkakaroon po, papaalam po natin ano yung mga ground rules, ano po yung do's and don'ts sa listening session. Unang-una, importante, kailangan yung facilitator, hindi siya yung nag-hug ng microphone kamukha ko kapag nagbibidyoke. Ano? Kailangan ang nagsasalita ay yung mga participants. Okay? Gusto nating iparamdam
na nakikinig tayo. Kaya importante na sila ang nagsasalita. So, meron ding para lahat ay marinig natin, ay meron din po tayong mga allocation ng oras. So, maganda na merong kung napag-usapan ninyo kung ilang minuto para sa isang pagsasalita ng isang participants. So, para lahat ay makapagsalita, lahat ay mapakinggan. And then, kailangan isa lang yung nagsasalita. Kasi kapag po marami ang nagsasalita, hindi tayo magkakaintindihan. So, kapag meron nagsasalita, sana lahat ng nandoon ay nakikinig at nakatutok doon sa sinasabi ng nagsasalita. Tapos po, huwag kang judgmental, ha? Kailangan tandaan natin, walang tama at maling sagot. Lalong-lalo na kung nanggagaling sa puso ng participant yung sinasabi niya. Huwag muna tayong mag-judge. Alisin muna natin yon. Kundi hayaan natin siyang magsalita kung anong nararamdaman niya, anong nasa sa looban niya. And then, para po komportable at the participants will feel safe, always remember na kung anong napag-usapan ay mananatili lamang doon. Na they are in a safe place. Na hindi pagkatapos ng listening sessions ay, nako, pinagchichismisan na natin kung anong sinabi ng iba. Okay? And then, tandaan po natin at paalala parati, no? Na lahat po ng listening sessions natin ay recorded para po meron pong consent na gusto natin na itong mga sinasabi natin at alam naman po natin na hindi naman gagamitin laban sa atin o sa masama, kundi gusto talagang makinig ng ating simbahan kung ano ang nararamdaman at saloobin at pananaw ng mga nakikilahok sa ating listening sessions. So, ang pang-anim po nating gagawin ay babasahin ng moderator o ng facilitator itong mga tanong. At the moderator will walk through the presentation, the questions, para siguraduhin na naiintindihan ng bawat participants yung mga tanong. And then, to ensure clarity and ease, use the presentation with the main question followed by secondary questions. Okay? So, mas bibigyan po natin ng kapag may training na ng mga facilitators natin. Okay? Na pwede po tayong gumamit ng mga probing questions, ng mga secondary questions, lalo na kung positive or negative yung tanong. So para mas mapalalim po ang pinag-uusapan. Gusto po natin, isa pong responsibilidad ng moderators natin na mailabas kung ano po yung totoong saloobin ng bawat participants. Ang pangwalo po, so the group moderator encouraged open and spontaneous disclosure in order to generate as many different ideas and opinions from as many different people as possible in the time allotted. So, kasi po, baka bandang huli ay puro kalupa niya mo puning kayo, kalupa niya mo puning minuna ka na ako. Sana wag naman ganon. Dahil gusto natin mas maraming ideya, mas maraming saloobin, doon po mas nagiging malalim ang ating pinag-uusapan. And then, ito po yung gustong-gusto ko. Kaya sana kasama po ako sa mga participants. No? Ang group moderator po, sana they can distribute tokens and rewards. Okay? So, konting incentive po para mabuhayan ang ating mga participants. At pang-10, syempre, bago tapusin, kailangan tanungin, meron pa bang gustong sabihin? So, meron pa bang gustong ilabas o gustong
i-share o bahagi sa isa't isa. And then, ang moderator po in behalf of our Archbishop say words of gratitude. Okay? So magpasalamat po tayo at tatapusin natin kung umpisahan sa panalangin, tatapusin sa panalangin. Maraming salamat po. Ito ang ating program flow. Nano na po wari ring ikutang tamo kaning kakatamong pakiramdaman. Sister Bell, idakay no ngeni rening mapila na kutang king kakatamong listening sessions. Pasibayo po. Kumusta? Okay kayo pa po? Okay. So, miras na ka rin, la rin ikutang. Kaya pa makiramdam. Deni pong consultation questions ang mapresentang yeni, o kutang gamitan kaya pangungusulta, pitulang major questions. Deng sasampulong, karetang apulong tema among kahining Vatican. Lalamda ring balang major kutang, ating pong follow-up question or questions na malyaring ikutang. Lalo na, patse alisapat ing pakibat king major question. Timapita sabihan ng apong kinet nandin, same as di ababa, kalupanin kayo yan. Deti pong kutang areti, ilapin deng sangkap ning sinodo o pamaglakbe agnanagnan. Basang ko po ret ang English questions and then po later, palawakan ko po kayong Kapampangan. First question, how do you experience your local parish community? Kay Bat, atin niya pong follow-up questions. First, we may ask, who are these people or organizations that inspire you to participate in the community actively? Another follow-up question, does your local church community show a welcoming disposition toward those who are in the peripheries? How does the church respond to their needs? So tungkol ya po karetang atsuking laylayan. Next follow-up question, what encourages you to be an active member of the local church? Another po, how do you collaborate and participate in your local parish community? Ini pong tutuking ko tang naman, kunyari, negative ya po itang sinabi na ne. The first question is negative. Pwede tamo pong ikutang. What discourages you from being an active member of the local church or your community? Are there instances in your journey with the church that made you feel disappointed or hurt? How did you manage to cope up with them? Did you find support from other people? Who is usually given special attention in your local church community? Is the voice of the minority being heard? Ita pong mumunang question na ita na dakala follow-up question. Dikilya kitang primerong tema binyenan ng Vatican. Yapin po ing companions in the journey. O nino rin kayabe, kaya pamaglakbe. Pelawakan tayo po yung kutang iti. Kaya pamangutang nanula rin karanasan mo king parokya mo. Malawak ya ing kutang, at yung parasan niya pining ayap siya na yung magsalita, ing karanasan, amayakit nung nino rin kayan tabe na, o kayalan kareti. Nung makanano yung pamiyadwangan king parokya o komunidad. Dahil aliwang kutang, makasawap lang gaw kaning karelang pilubluban, lalo na retang may nasakit. Kaniti, mayakit at maramdam lareng mililele, mi paboren, may kalingwan, at ali mapapansin. Kadwa pong kutang, what are the ways of speaking, of listening and speaking in your local parish community? What are the ways that you could voice out your opinion? How can you properly exercise your freedom in expressing the truth? What are the factors that prevent you from speaking this truth?
what are the avenues for dialogue? Ini pong kadong kutang ay ni, dikilya keng pamanap si ama noong pong pamakiramdam. Detanto ito king kutang, paninasan da, ing ipalsot ing kabilyan, dikil keng boses a mararamdam o ali mararamdam. Abalo nung nano ing paralan a pamakipagsalita, paralan a pamakiramdam karela, o nanuman ing sangkap keng pamanagwanta keng malayang pamagdake keng pilubluban. Okay? Katlupong kutang. What do you experience whenever you attend a liturgical celebration? Dikilya po keng panyulong ning aktibo at makabaldugan a pamagmasusi keng liturya at panalangin. Ing pungkutang keng Englishana, how do you promote the active and meaningful participation of all the faithful in the liturgy? Kapat po, pingkutang, how does your local parish community motivate and empower you to collaborate and participate in sharing the good news? What inspires you to serve in the church and be empowered to share the good news? What hinders you to serve in the church activity? Ito po, dikilya keng sharing responsibility for a common mission. Iting pamakiramdam, midinan pansin, ing magdake nung panandaman na ing kabilang ya, keng misyon, na makiyagom, at magdake keng pamipalaganap ning maya pabalita. At nano ing inspirasyon, naning mami inspirasyon para magsilbi, at midinan kapangyarihan para idake ing mayap abalita. Tutuki pong kutang, yapin ing kalima, how do you communicate and foster a good relationship with other religions? Tungkol ya po kanya ecumenism, ne? How can we promote interfaith dialogue? So, makanano tamong makipag-ugnayan karing aliwang sekta o aliwang relihiyon. Impong kanam, tungkol ya keng decision making, how does your local parish community make decisions? Follow-up question po. How does your local parish engage you in decision making? How does your parish promote transparency and accountability? And then, how do we train and form potential individuals, especially those entrusted with responsibilities in the Christian community? Impong kana makutang dikilya keng partisipasyon, keng pamagdesisyon keng parokya, keng pamaging tapat, at makipakibatan, ang pompamiubog, kareng mi pagkatiwalan, midinan upaya, ang pong responsibilidad keng komunidad Kristiyana. And lastly po, hindi po mga encompassing question, what particular concerns in the church community need to be addressed? Okay, pong kawampangan, yapin in pamagdaki ni kayang personal akapagnasan king parokya. Nanong buri mong idikila na pa, di na napampansin ning parokya. Siguro kaniti kumaba, impisa sabihan, ne po? So, dakal pong salamat kayong pamakiramdam. Dakal pong salamat, Sister Bell. At hello po karing viewers tamo, iba't king St. Michael's School, Masantol, Santo Cristo del Perdon Parish, St. Peter the Apostle Parish, King Apalit, and Christ the Prince of the Peace Parish, King Mawake. Nung ating kayo pong kutang, ipost nila mo po king kakatamong comment section, kaya ni king kakatamong FB Live. Siguro po king oras sa ini, atin na kayong mapila na kutang. Ring impormasyon amida kay ngening abak, malyari lang mayakit king kakatamong website na ipakit ng Brother Nigel. Maya pa, abak pong pasibayo kaya kayongan, i-present kaya po ngayon at i-launch niya po ning Archdiocese ing micro website na ning kaya katamong local synod in pong rcasf.com/synod. So akit niya po kayong screen ngayon atin niya pong mapila na tabs. So nung mag-scroll down tamo po, akit niya po yung buong informasyon nung nanya po yung kaya katamong gagawan.
Kita pong first tab, ita pong about. Yan, apin po yan, ganaganang impormasyon king synod and synodality na diniscuss na pong Father Kenneth at Sister Bell. Ing overview na po ng Archdiocesan Synod tamo at ding listening sessions ng akit yula po king bandang lalam. Ang po itang timeline para po aware kayo na nung malilyari. Yan, listening sessions. And then tutuki po, retang activities tamo. Next tab. Yan, ing activities naman po, at suya po ken, akit yula rin different types of our Archdiocesan activities. In pong makiramdam, ing local synod tamo, na may pitnaking atlong phases, ing miyaslagan, mipasiknangan, at makiyagom. So na mag-scroll down tamo po, reta pong mapila na videos, ang timo po yung Theology of Synodality and Synodality on Scriptures, katang miyaslagan, akit yula po ken, para po ma-enlighten tamo nung nanula po ing theology at nung no ka rin niya wari ing synodality king banal a kasulatan. Ing mipasik na nga ning listening sessions tamo ating makiyagom maginla pong available in the next coming days. So na mag-scroll down tamo pa po, ginawa tamo pong special podcast. Pwede yun pong pakiramdaman in pong kwentuhan about the concept of synod and synodality in Kapampangan. Ang po itang makanano tayo waring i-practice in synodality. Importante po na atin tamong enough knowledge and discernment nung makanano tayo pong i-practice in synodality, bayo ta po gawa kaya katamong listening sessions. So deni pong podcast, midadagdagla po every now and then. So ngayon po tindapong available aduang episodes. So rin pong podcast, pwede yung pakiramdaman kaya kayong cellphone, tablet, kakabitso po kayong speakers, or king parokya community listening po. So maski patdan niya po yung phone nyo kabang mag-play, balaan po MP3 lang pwede yung pakiramdaman. Tutuki po ing updates, nung atin pong announcements, kenla po mayakit. Ang po ring aliwang articles and sharing. Kunwari mo po bisa kayong mandake. Nano ya ing synodality king parokya mi. I-send yun lang mo po king Archdiocese kay, but i-feature tala po then. Ngayon po atin tapong mapila na konsepto, antin mo yung synod on synodality, and then in pong theology of synodality, ang po pong synodality in scriptures na shinare na pong Father Jess, nung scroll down niya po, akit iya po ken. Yan. Ang po in calendar tamo, na updates. So agkat na kayo po na i-text kami or i-email kami nung kapilan la po rin kaya kayong listening sessions. Para po, kabit talaking Archdiocesan calendar at nung ating interested participant king kaya kayong parokya, baluda po nung kapilan la pwedeng makyabe. Tutuki po, next tab, in pong get involved na. Baluta naman po na egana-gana bisa pang face-to-face o makyabe or marinela. Nevertheless, pwede lang pong diretso king kaya katamong website and they can answer the questions. Makakategorize la po rin professionals ng magobra ka. And then second, itang youth. Yan, nung kaya nakan ka, ang po pang tatawli nung non-Catholic ka at marine kang makyabe, physical or virtual man. So, pwede kayo pong diretsong sagot ken. And then, tutuki po, ing submit, wari po banggit tamo po nandin, na reng parokya at komunidad, isubmit dala po reng karelan transcripts. So, patse po ready na la, they just have to go to the submit page at ken dala po i-input, then data at i-attach itang document. At katatawlian po, baluta naman po, dakal na mangutang, no karinta po manyad files. So, in the next coming weeks po, will be made available rin kaya katamong presentations, then kaya katamong videos na mi-download la po. So, yan po yung kaya katamong website. Pwede yun na pong bisitahan ngayon rcasf.com/synod. And then, tayo mo rin po kakalingwan na in the next coming weeks, kanyan na pwede po kitang closing ng Father Kenneth, yung pong Archdiocese, mamaya pong handbook na pwede yung pong gamitan as your guide. So, ito po, rcasf.com/synod. Thank you very much po.
Salamat, Brother Nigel. Ngayon po bubuklat tayong oras para sagutan rin kaya kayong kutang na sagutan da rin kaya katamong Archdiocesan Synod Team kumbening kaya katamong Arsobispo. Ara ni po rin kutang, many bat karing king kaya katamong FB Live at karing aliwang mig-text. Mumuna po, makanano po nung bisa kong mag-volunteer na makyabe king listening sessions nung eko may pili. Yeah. Mumuna, maya pa oras kaya ka, nang bisa kang mag-volunteer out of your own volition, mas kaya kami identify na ng parish coordinators. So, yung kutang, nanong gawan mo? Mumuna, of course, you coordinate with the parish synod team, at itamo po, ang coordinators tamo, uling pong this is a grace moment. Uling yan na mismo yung mag-volunteer. We try to accommodate that person. Lalong-lalo na po kasi importante tamong makiramdam. Uling nung mag-volunteer, buring ating niya pong buring sabyan. So, yung pong kakatamong parish synod team, ren coordinators tamo, accommodate tala po, rening mag-volunteer mismo na makyabe at makyagom king kakatamo pong listening sessions. Okay. Takal po salamat. Kadwa pong kutang, malyari kami po bang manyad materials? Pwede po bang manyad copy ng PowerPoint presentation? Ako na pong sagot on behalf of the media. Opo, mag-release tamo po, akitsa po nandin tang rcasf.com/resources. Downloadable langan po ring information, ing handbook, at mag-provide na kami rin pong PowerPoint presentation, ang popuretang videos na pwede yung gamitan. So maging available na po din in the next coming days. So rcasf.com/synod. Thank you po. Among Kenneth, thank you po dagdag. Okay. Thank you po. Okay, so pwede po kanong manyad PowerPoint presentation. Tutuki pong kutang, malyari po ba kanong mika multiple sessions? Malyari po bang mika multiple sessions? Oh, welcome naman ita. That means na po ang ating multiple sessions. Like for example, kayong parokya, wari na sabihan, dakala rin mag-involve. And actually, that is the reason why we are holding this. At siguro, yung panagkat ko na mo kanita, retang stewards na mo, retang mag-hold, na they can be prepared well for any eventuality. Like for example, the possibility of multiple sessions. We welcome that. We welcome that. The more the sessions, the better. Alright. Pwede po kanong multiple sessions. Next, pwede po ba mag-request another orientation, King Vicariate? Pwede po bang mag-request another orientation, King Vicariate? Opo, malyari po. At matula kami pong mag-conduct follow-up orientation kanini. Schedule tayo mo po. So ini pong tuki-tuking aldaw nga ini, ang gana po kayo December 15, we will schedule those follow-up orientation programs or sessions. Depende po kayong pamangailangan. Thank you po. Next question po. Okay. Siguro, adagdag ko pa mo rin itong mag-ask follow-up questions at siguro malapit lang mong parokya rin aliwa, bisala nung nag-follow up, then they can also be given the schedule so makibalo na lang mo, baka nita makyabe. That will somehow facilitate in reorientation. Thank you. Atin pa po. Okay na po. About the questionnaires po, kapilan niya po kano sagutan during the orientation day po ba? About the questionnaires, kailan po sasagutin during the orientation day po ba? Retang questionnaires. So, makutang la reta patse
karetang organize ng listening sessions. Reta namang atyu keng online na rebisang makyabe keng survey through online. Then sagutan tala ita keng katamo pong micro website. Ikitali naman po nandin itang sinabi ng Brother Nigel na atintamo pong window para ka rin. Okay. Thank you po. Karen pa pong ating aliwang kutang, malyari kayo pa rin pong mag-post king kakatamong comment section para po a-address tala kini king kakatamong open forum. Miss Nori ating yang kutang, Miss Nori Pineda. Nga na po, marakalakan no rin kutang at tinlabang upaya, tinlabang permission mag-summarize, dapat at chula rin po deng main themes. Nga na. So, pwede la po bang mag-summarize rin kaya katamo pong parish coordinating team. Bang kanita po mas maging flowing niya po para karela yun kay listening sessions. Ma'am Bel? Thank you, Sister Nori, for that good question. Opo, pwede tamang maging creative. Contextualize mo rin. Gata sitwasyon, kita mo. As long as deta pong tema, gatang mawulagang tema, tungkol kayong ninong kayabe kayong pamaglakbe, makananing pamikpagsalita, makananong mararamdam in boses, makananong tang may empower, all those themes. Patanghayi at creativity yun ng makanan yun lang ikotang. Okay, thank you. Next question po. Ilan po kayang tao ang iimbitahan bawat sektor? Pasibayo po, ilan po kayang tao ang iimbitahan bawat sektor? Yung pong sa ating FGD, ang desired number po 6 to 8. Pwede po 6 to 8. Kung siguro sobra, sabi nga kanina, pwedeng multiple sessions. Pag dumami sila, maraming interesado. Okay? Okay na po. Maka-translate la po bang Kapampangan ding questions? Opo, maka-translate lang ang Kapampangan. Magsilbiya po bang mag-activity in vicariate or parish mo po? Magsilbiya po bang mag-activity in vicariate or parish mo po? Kare pong siguro common activities na pwedeng gawa, halimbawa orientation, training of facilitators, so pwede tala pong, o kaya nung bisa lang may ka-vicariate launching, na hindi pong pre-synodal process sa gawan, pwede tayo pong gawan on a vicariate level. Pero burit rin pong listening sessions tamo, mas masanting po nung muntatamo pa po kayong parokya, kareng kapilya, maski po kareng Mississippi Bale. Sana po reng BEC stamo atap tala po rin. Bang kanita mas maging malawak, malalam, ing ketak kaya katamo pong, ing maging bunga na po ding pamakiramdam tamo. Tutuki po, pwede po ba kanong mix sectors? Pwede po ba in mix sectors? Palagay ko malyari naman. Bang kanita, this will also enrich the other sector. Katang karelan sharing. Makapakiramdam lanuan. Remember, yung focus tamo kinin potang makiramdam tamo, aliwa mo yung facilitator. We also need to stress this, naretang at ka rin makiramdam lamo naman. At kabang makiramdam tamo, kimbalang metong, abe-abe tamo naman makiramdam, yung Espiritu Santo. Na gagawan taya mo ini, iya mo bala mo chismisan blues. Kabang misasabi tamo, in konteksto na nini, kasalpantayanan,
ampong kapanaligan na kaya betaya ang Espiritu Santo. Nya pinungapansinan nyo, ketang katamong logo ng Synod on Synodality ni karagul ng Espiritu Santo. So, malyari itang abe-abe, mga sectors, which is also good. Bangka nita kabang makiramdam, labal, wala namang ketang aluan sektor, na ano yung karelang kapilubluban. Okay? So, thank you. Thank you po. Kailangan langan po bang may kutang, detang kutang during the FGD? O pwedeng alila basta itang main theme ng question at suyo? Ulitan kaya po, kailangan langan po bang may kutang, detang kutang during the FGD? O pwedeng alila basta itang main theme ng question at suyo? Deta pong 7 major questions. As much as possible po, ikot ang tala. Deta pong tuki-tuking follow-up questions. Kailangan lang mo po reta po kitang major question. Alang masyadong pakibat balamoy kulang po. Kailangan lang mo datang follow-up para mas maramdam na ano pa itang atyo kayong pilubluban daw. Pero 7 major questions, yes po, kailangan tala po. Sana. Regarding orientation po, king parishes po ba o king vicariates? Yeah. So, sabi ko nga kanina, pwede po tayong mag-organize on the vicariate level or pwede po tayo on a parish level. So, kung mas maganda po kung meron tayong vicariate level dahil mas madali po para sa atin at saka magkakaroon po tayo ng maaring sharing of best practices or sharing of best ideas sa bawat parokya. Para po sa amin din na kung magpapatulong po kayo to assist ay mas madali po para sa amin yon. So, pwede po mag-organize on the vicariate level. Nasa inyo po yan at sa ating po mga vicar forains at saka po mga vicariate coordinators. Follow up po, katang kutang, nung dapat lang may kutang detang 7 questions. Atin tamo pong different sets of questions. Atin po para karing adult Catholics, atin karetang non-Catholics, atin para karing professionals, atin karing youth, Catholic, active, youth, Catholic but not active, kay bat atin pong para karing children. So, dito pong 7 questions, depende po, nung eya po makayakma, for example, karetang non-Catholics, alila nga po masagot deta kanito. For example, in our celebration of the Eucharist, nung edala po balo reta. Kaya pin po, for every set of question, makayakma la po, nung nanula rin sector, kukutnanan o pakiramdaman. Ma-provide kayo po ka rin. Papuitang aman na pong Brother Nigel resources. Aliya mo po downloadable. Atin pong may pamye, printed handouts. At yula rin po ka rin datang sets of questions na makayakma balang sector. Thank you po. For the interest of inclusivity, may we also consider the IPs, PDL, solo parents, and other vulnerable sectors of the society. For the interest of inclusivity, may we also consider the IPs, PDL, solo parents, and other vulnerable sectors of the society. Yes, I think uling mas malawak rin katamong akakwa reach out, it's much better. Particularly sectors or groups na madalas makakalingwan milelele, pwede talang i-reach out at i-involve mo naman kaniting katam gagawa na consultation na ini. So we can include them. Thank you. Tuwing kailan po, ating pa po among, okay po. Next question, tuwing kailan po at kanino po isasubmit ng parish yung mga questionnaire or evaluation? Tuwing kailan po at kanino po isasubmit ng parish yung mga questionnaire or evaluation? So after po ng collation, after po ng listening sessions natin, kaya mga questionnaires, i-collate po natin lahat ito. Tapos po,
Pwede pong online ng submission. Kanina pinakita po ni Brother Nigel yung submit window ng ating micro website. Pwede rin po kung hindi tayo masyadong high-tech, ay ipadala po ninyo sa Arzobispado de Pampanga o kaya po kahit dito sa Social Action Center of Pampanga. Okay? So, i-coordinate po ninyo sa mga either sa Arzobispado de Pampanga o kaya po sa Social Action Center of Pampanga. Thank you po. Next question. Will the different family and life movement members have their own sessions as community or just join in their own parishes where they belong? Will the different family and life movement members have their own sessions as community or just join in their own parishes where they belong? Para sa akin, pwede silang mag-join both, no? Pero unang-una, it should be the parish. Because what we are trying to encourage here yung walking together, journeying together, and that should begin in the parish, not in an outside group. So, importante sa parokya muna, and then pwede silang makisama dun sa grupo na pamilya, no? So very very important kasi yung member ka ng yung parish eh. Number 1 yun, no? Kaya kung makakasama sila sa parish at makita nila meron silang doon, contributions, either positive or maybe areas of concern or maybe hurts, no? Yung mga ganun nakita natin kanina sa mga questions, this should be addressed there. Tapos yung tungkol naman sa grupo, no? Pwede silang sumama rin doon. So para sa akin, mas maganda yun. But, importante yung priority muna, yung sa parish. Okay? So thank you. Can we post po king social media as early as now? Bakang encourage la po ding sectors to participate? Good morning po, Masibayo. Opo, pwede na pong mag-post as long po as pinag-usapan nyo na po sa inyong parokya kung paano nyo po gagawin yung listening sessions. Anyway, ngayon po ay November 20 at ang simula po ng listening sessions ay January 2022. So pwede nyo na pong pagplanuhan, pwede rin po kayong gumawa ng sharing kung ano po yung synod at synodality and invite your parishioners and community members na mag-participate po. At huwag nyo pong kalimutan na mag-iwan ng contact number or email address para po kung interested sila, as early as now, makipag-communicate na po sila sa inyo. So pwede po. Gusto po ng ating Santo Papa na kumalat po ang Synod on Synodality at involved po ang lahat, especially yung mga hindi nai-involve before. Salamat po. Next po, I think suggestion niya po yata ini or Lawentaya, basan kaya po. During the FGDs, we may also consider to document both overt and covert messages and gestures, the unspoken messages, and pent-up feelings or meanings of the key informants or interviewees. Yung pong mga unsaid reactions, mga gestures, ang major danger po kasi doon, yung interpretation po kasi natin. So, kung facilitator po tayo, moderator, kung meron po tayong napapansin na ganoon, ay sana during the session mismo ay mailabas yon. So, kung pong medyo itong mga gestures na ay mailabas po sana natin, lalo na kung very distinct, no? Kasi po medyo mahirap kung isusulat natin, yung isusulat po natin ay interpretation na rin po natin. Ngayon, hindi natin alam, nakakunot pala yung noo dahil masakit lang yung ulo, kaya akala natin galit na sa atin, di ba? So medyo, o kaya may utang, di ba? So, kung
isa pong responsibility natin as a facilitator to be, of course, sensitive to the things that are unsaid. And yet, it is also our responsibility to bring those out. Ano kaya? Ayan. Si Bishop, meron pa pong gustong idagtong. Okay. So, follow up din doon sa kanya, no? Kay Father Kenneth. Tandaan ninyo, especially yung mga recorder, as much as possible, we need to be clarified doon sa kinukuha natin na messages. Kaya if there is something is not clear, pwede nating masabing, i-correct mo ko kung naintindihan kita, ito ba ang ibig mong sabihin? Parang ganun. Always verify, no? Ito ba ang ibig mong sabihin? Baba, nakita mo, pwede po bang magtanong? Kasi nakita kita habang nagsasalita, you have this, ganyan. Meron po ba kayong gustong ipahayag dyan? Ganon. Just to be clear, okay? Kaysa dun sa isusulat lang natin kung ano yung mannerism or nakita nating actuations, but it's not clear anong ibig sabihin nun. Okay? Baka hindi siya mapalagay, may langgam pala dun sa upuan niya. Sa atin, meron na tayong meaning na dala. Kawawa naman yung ginajudge nating action. Okay? So thank you. As much as possible, pag hindi klaro, clarify this with the sharer. I-clarify, nakakuha ko ba yung punto mo? Ito ba yung ibig mo sabihin? Pag sinabi niya, okay, yun ang sulat. Okay, thank you. Meron lang din po akong gustong idagdag. Doon po, ang tanong po kasi is unspoken messages. No? Doon po sa preparatory document ng ating na binigay ng pong Vatican, meron din po doon na other people can also tell their side on using their different gifts and talents. So for example po, nahihiya siyang magsalita, but the person is very good in poetry. So pwede po niyang i-share yung kanyang sagot sa tanong, how do you experience your local parish? Or magaling po siyang mag-painting, magaling siyang kumuha ng letrato, or content creator po siya. So pwede po silang gumawa ng content at yung parokya pwedeng gumawa ng content as a form of answering the questions. So hindi lang po tayo parang closed sa FGD, listening sessions, meron po tayong online, and other avenues. We are actually encouraging po. Kung gusto nyo pong magpa-photo contest, ano po ba ang synodality sa parokya or how do you practice synodality sa parokya or community? Pwede po yon. So it's open. Yung pong other forms of kumbaga talking, pwede po in the form of art. Salamat po. Meron po bang training for facilitators and moderators? Meron po bang training for the facilitators and moderators? Una po, naniniwala kami sa kakayahan ng mga parokya, ng mga vikarya. Okay? At alam po natin na marami po ang mga may mga gifts, mga kagalingan sa pagpa-facilitate at pagmamoderate. Ang isa po sa mga responsibilidad ng parish synodal team is to organize a training for facilitators. Okay? So, kung kaya po nila na mag-organize ng sarili nila, ay mas maganda po iyon. Okay? Dahil alam naman po natin, marami po tayong maaring mapagkuhanan ng mga expertise na ganito. Pero, kung kailangan po ninyo ng mga resource persons, halimbawa, yung mga gusto nyo pong malaman, yung tangka ng mga gumawa o nag-formulate ng mga questions, maaari po kayong makipag-coordinate sa amin. At maaari po naming pwede po kaming lumahok sa inyong mga training for facilitators or siguro kahit kung meron kaming mga materials na pwedeng makatulong dito. Hindi ko po alam kung meron pong may dadagdag si Miss Bell tungkol dito.
Opo, siguro, yung training na pong yun, no, napakaganda yung parang pinapakita natin na talagang gusto pa natin mahasa aside from this orientation, no? Kaya ito pong mga sumusunod na araw, kung pong kailangan po ninyo makipag-ugnayan po kayo sa amin. Yung po nga, mag-email po kayo sa amin sa asf.makiramdam@gmail.com kung ano po yung maitutulong namin. Planuhin po natin yon. Thank you po. I think last question niya po ini. So with those different sets of questions pertinent to different sectors, more than one group per parish, institution, or organization? So with those different sets of questions pertinent to different sectors, more than one group per parish or institution/organization? Yes po. So, we can have multiple sessions pwedeng general on church people. We can also have special sessions on a specific sector. Halimbawa po, yung mga other Christian faiths. Halimbawa po, if we want to know about the minds of the business sectors, our politicians, our fisher folks. Kung gusto po natin na meron tayong particular na ano dito, kaya sa youth, ganyan, or children, di ba? So meron pong mga questionnaires for children, meron question for youth, for professionals. So ito po, mga materials na to ay available sa inyo. At kung paano po ninyo gagamitin ay nasa inyo rin po kung paano. Ang gusto lang po natin, we want to make people participate. Gusto po natin mas malawak yung makakapagsalita. Gusto natin mas marami yung mapapakinggan po natin. Inasmuch as we want to be inclusive in this synodality, do we have identified other religious sects to invite since we know some does not agree with our faith? Okay? So thank you sa tanong na yon. I know this is not something easy for us to do dahil sa mahabang panahon we are journeying, no? We walk together but we ignore those who are journeying with us. Kaya ang pinakamahalaga dito, of course, ay kung paano tayo makarating sa kanila. At wala namang easy way. Pero alam ko, in one of our discussions noon in, I think, APC yata or Vicar's Foreign meeting, na alam ko mayroong mga pari na mayroon silang contact sa mga pastor o kaya kakilala na other religion, pwedeng magbukas yun, tapos i-invite siya. Or even, kung paano maitulungan yung grupo, yung ating synodal team sa parish, or even the parish priest, para makalapit sa pastor. Tapos, exploring the possibility and explaining this. So, wala naman ano dito yun ang pag-judge. But we just listen. Kung ano yung kanilang perception, ganun, we need to listen to that. Because that is a reality. At least, kung mabuksan nila sa atin yun, no, yun dapat nating marinig sa kanila, that will somehow awaken us dun sa pinakamahalaga. I'll give you an example. Halimbawa, sa lugar, sa Guagua ba yun, may aglipay. No? Alam ko, yung mga aglipay, ano naman sa atin meron na tayong common creed na ginawa. So, halimbawa, sa mga aglipay, kapag sa pamamagitan ng dialogue na ito, mabuksan nila yung kanilang, hindi lang talagang pananaw, kundi yung, alam nyo, kapag simbang gabi na, galit na kami sa inyo dahil hindi kami makatulog, ang lakas ng Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Yung gano'n, yung mga, at least alam natin yun, no? At anong gagawin natin ngayon. But I know, it will take first faith sa atin na paglapit sa kanila. Yan ay mahirap,
But we do it, una, dasal. Dasal muna sa gagawin natin, no? Tapos, hanap tayo, ikalawa, hanap tayo ng tao na pwede nating maging katuwang, katulong sa paglapit dun sa other religions. Then secondly, makinig tayo sa kanila kung willing sila dun sa ipopropose. Okay? At pakita yung proseso. Okay? So, yun siguro yung masasabi ko. Thank you. Thank you po. Is it possible to upload a training video for facilitator or moderator in the micro website? Yes po, meron po tayong inihahandang training video na ating i-upload din kung paano mag-conduct ng isang listening session, whether face-to-face or virtual, na ma-upload po in the next coming weeks. So, salamat po, meron po. Siguro, I would like to follow that up and support that. And I address this ating synodal team group, especially kila Nigel. Kung pwede kayong magano siguro to conduct, para bang conduct a real application of this. Tapos yun naka-video. Okay? Para at least makita lang step 1, step 2, etc. Hanggang dun sa last. And then you upload that. And of course, i-ano na lang yung mga dapat na i-cancel. Hindi papalabas yung boses or what, kung sharing. And then of course, tell the people na ito ay video at i-upload for the benefit of the rest of the archdiocese. Okay? So, thank you. Dakal pong salamat karing ega-naganang membiya kutang at karing pong sagot na bingyan ng kakatamong Archdiocesan Synod Team kambening kakatamong Arsobispo. Para po king closing remarks, bayo tamo mangyad bendisyon, ausan kaya pong pasibayo i Father Kenneth Alde. Ay, maya payabak po pa si Bayo. Dakal pong salamat king pamiyagum yu, kani pong pamisan metong yu, kani pong kakatamong general orientation on synod and synodality. So for our closing remark, gusto ko lang po siguro mga paalala lang. Anong mga pwede natin baunin ngayong pong natapos itong orientation natin. So una, para po sa mga kapatid kong pare, lalong-lalo na po mga parish priests. So responsibilidad po natin na manguna, no, to lead and to guide our parishioners, especially our parish pre-synodal team. Na po? And then to give them spiritual direction and support. Okay? At ang pinakahuli po at pinaka-importante for us to be a synodal church, tayo mismo po sanang mga pare ay makikinig sa kanila. Okay? So ano pong dapat gagawin natin pagkatapos nitong general orientation? So ang ating pong mga parish priest at kayo pong mga coordinators na nakikinig ay kailangan mag-meet and to organize a parish synod team. Dahil kung kayo lang pong tatlo, hindi po natin kaya yung trabaho, hindi ba? So kailangan meron po kayong team, okay? Na binubuo po ng a team of facilitators and a team of documentors, okay? And maybe coordinators also and observers para meron pong suporta itong ating pong mga facilitators and documentors. And then, after we organize this Parish Synod team, let us organize training for facilitators and documentors to equip them kung ano ang dapat nilang gawin. Okay? Pwede gawin ito in the parish level or kung gusto po natin ay sa vicariate level. Okay? At kami pong nasa Archdiocesan team, we are very much available to assist and to support you sa pag-organize nitong trainings and orientation. And then, ito pong synod team, they will identify sino po yung mga participants. Okay?
Dahil po kapag nakita natin kung sino yung mga participants, mas mapaplano po natin kung ilan ang mga grupo na ilang mga listening sessions, ilang grupo ang kailangan nating i-organize. At kapag nagawa po natin to, schedule po natin. Okay? Malinaw po sana kailan natin gagawin to. So, either online listening sessions or face-to-face kung kaya po with our safety precautions. Okay? And then, after po nun, sana kahit pa paano, mayroon po tayong launching sa parish level para pati po yung mga parokyano natin ay malaman ano bang ginagawa natin. Hindi lamang yung mga participants, hindi lamang po yung mga facilitators, hindi lamang po yung mga leaders natin, kundi pati yung mga parokyano natin na nagsisimba, yung malaman po itong napakagandang gawain ng ating Santa Iglesia. And then, we implement the listening sessions. Pagdating po ng 2022, maaari na tayo magsimula. At pagkatapos po nito ay transcribe natin, sulat po natin, at i-collate natin, i-submit natin po sa Archdiocesan Pre-Synod Team. Okay? At bandang huli, sana pagkatapos po ninyong nag-facilitate, nakinig, kayo rin po, bago po ninyo i-submit at i-collate, kayo po ay umupo mismo, i-debrief po, i-proseso yung mga karanasan ninyo. Ano yung nagiging bunga ng pakikinig ninyo sa sarili ninyo, sa pananampalataya ninyo, at sa pakipagkapwa ninyo. So, hindi lamang po tayo nakikinig para makapag-submit ng report. Pero nakikinig tayo at dahil sa pakikinig natin ay mayroon pong nangyayari sa atin. At sana sama-sama nating iproseso iyon bilang sa parokya at bilang isang archdiocese. Okay? So ito po yung mga paalala ko sa inyo. Sana po, tandaan po natin, meron pong sinabi si Monsignor Rick, hindi po galing sa akin yung sana all. Pero kung ano ba ang sinodo, sabi niya, kung king malagwang salita, sana all. Sana all pupuntalan. Sana all pakiramdaman. Sana all abe-abeng maglakbe. So, kung meron po tayong sanang natutunan ngayon ay sana all. Okay? Lalong-lalo na ngayong Synod on Synodality. Maraming salamat po. Okay. So, thank you, Ma'am Kenneth. Maybe I would like to add, yung pong gagawin natin ito, hindi ibig sabihin na pag natapos na ito, okay na, at least masaya tayo, meron tayong na-accomplish. Hindi. Remember, ang Santo Papa, ang pinopokus niya, bigyan natin tuon dito, we are a church, and the church exists very clearly when we know that we are journeying together. Especially, we are one in proclaiming the good news. Kaya nga, sana ang maging bunga nito, yung ginawa nating mga sessions, maybe you can meet even once, twice, or 3 times. And pagkatapos nun, we continue. We continue communicating to, especially dun sa members ng ating listening session groups. Halimbawa, iba kasi yung pagkakaano niyan yung bang, yung karanasan na nagpunta ako halimbawa sa mall at meron akong nakaupo sa table, nag-uusap kami, hindi ko siya kilala, nag-uusap kami, and I enjoyed, ganun pala ang kanyang buhay. Then, pag-uwi ko, sabi ko, meron ako nakitang tao, nag-usap kami, tapos, yun, tapos na. Dahil nagkita lang kami doon. I don't think yung synod hanggang doon lang. Kundi sa pamagitan ng synod, we open lines of communications. No? Making others aware. And then, we multiply yung communication na yon sa pamagitan nitong ginagawa natin ito. It will continue. No? It will continue. Okay? So, siguro, yun ang may dadagdag ko lang. Thank you.
Dakal pong salamat among Kenneth and apong Dong, king kaya katamong Synod Team at kaya kayo pong manalbe king Facebook, YouTube at makiramdam king radyo. Dakal pong salamat kaya kayungan. Bayo tamo pong mapupus, manyat tamong bendisyon ngeni king kaya katamong Arsobispo Florentino Lavarias. So, talakad tamo po. King lagyanig pam po ni anak po ni Espiritu Santo, manalangin tamo. O Ginoo, ikain talapanibala at talalingap ning banal na kapulungan mo. Itugtugme karing talasuyo mo, yung espiritu ning katutuan, pamanalastas, at kapayapan. Bal pagkapilitan da, kambening kabilugan dang puso, ing abalura, itang makaibiyatula keka. At kay bat, tukyan dayti, kambering kabilugan dang sikanan. Itiadon mi, king kapamilatan ng Ginume Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyan pong magaring kambem, at banal na Espiritu, Diyos, manggaman, king alanganga, king Amen. Ginoo, manatili kay kayo, At kaya kaanti mo. ting may pahinggan ng Diyos, bendisyonan na kayo, ni Pampo ng anak, ang po yung Espiritu Santo. Amen. Amen. So, dakal po salamat. Kini po mayayari in kakatamong Archdiocesan Orientation para king Synod on Synodality. Para po king aliwapang kutang, malyari kayo pong munta king kakatamong micro-website ing rcasf.com/synod o malyari mo rin mag-email king asf@makiramdam@gmail.com. Manano na sanang iting pamaglakbe tamong abe-abe, mga pnuyang grasya kambering pamikatagon mi bayit, iba't king pamikit, pamakiramdam, at pamanalastas king kapamilataning pamanantabe ning banalay espiritu.